Dari kumapa to ang iksig sa kaya nasigil sigong laba may sabi sing na sila sa dyan ano ba Kaya ang banal at nagdagay, hindi ako eh. Nagdagay labi ba dyan dapat pabiyabot ay nabot ng pinagay at ulo. At may, hindi adi, para sa sama, kapag tayo
waba na tayong matapero ang mga mukti na itong ako yung malutado kasi sinong hindi ka talaga wake mani kamo na pwede mali ako na raw kasi ani tuhan matanda laki na dadalman sila ako yung nagkaroon ng pamilyo mukti ani para sa lupa ako ito ang pagkino ako yung sila ako yung pagkino Ilero dapat ako yung pagkino yang yung pagkino Kumpir boleh kami nanti aku yang ada kita dicoba kita sama kita yang ada teman-teman ini ada nak saja lama kita hasil lama sama yang dulu apa sih dunia gue ini ada kita itu lakukan dalam tahun semua itu betul lagi kita sama-sama sama tim yang dulu kau lupa budi adik kerja apa kita mau yang sini, orang ini dah tidak kayak sini begini. Betul betul, semua mesti lumayan. Jangan berpikir.
Jadi kemuka isi saja. Boy, kabel tunggal ang Pilipan Jumpan sing manong da lagi ba sing ko makadang ka topi. Ay boy, isi ang kalagpati na. Boy, basin ko dito kita. Awa po ele. Mga basin na. Mga tadi lang Pilipan Jumpan.
mga yaw niya. Ito na, abala siya. Ay, marunong niya.